So, tapos na ang aming ceiling. And dito na kami sa wall. Katulong ko po sa pagpipaint ang aking bayaw para mas mapabilis po ang aming tinatrabahong pagpipaint. And as you can see guys, sobrang liwanag, 'di ba? Sobrang happy ko kasi finally sa sobrang tagal na lumiwanag na. At dito po tayo sa ceiling again. Hindi ako nakabili ng masilya kaya ayan po oh. Kaya ng itsura. And over here naman, guys, tingnan nyo. Dahil yan sa oil, pilaptik ng oil. So, kailangan pala dapat ay sabunin ko muna bago ipinta. Ayan po. So, ito ay tomorrow na lang kasi kailangan i-move ang cabinet. Ayan na guys. So, ito yung tsura. Nakabit na yung ilaw. So, medyo magulo-gulo pa. So, ito pa yung ibon namin. Magulo-gulo pa. Meron tayo dito bagong dating from Lazada. So, ito yung aking hinihintay. So, iyan na po. Ang itsura niya. Yehey. Ito pong glosa na namin na nandito. Ayan, ibang kalat. So, dito namin ilalagay. Diyan. Hi guys! So, may binili po ako na ito, pang wall sticker. Actually, ilalagay ko ito sa lamesa namin. So, fully black po ito. Kasi ipa-partner ko to doon sa aming chair. And then, ito po, bumili din ako ng ganitong wall sticker. Ito makintab to guys ha. Sobrang nice nito. And, ilalagay ko to doon sa wall ng kitchen natin. Guys, so papalitan ko to ng kulay. Ayan, ang ating mga handle. So, papalitan ko sana to mismo kaso fix na siya kasi nilalagyan kasi ito ng mighty band kapag nasisira. Katulad nito, ayan. So, nilalagyan siya ng mighty band. So, yung iba, sinubukan kong tanggalin pero hindi talaga siya matanggal. So, ang gagawin na lang natin ay mano-mano na lang kulay. So, ang gagawin ko siguro ay ano ko muna nito. Sasad ko muna.